guys! Hello mga kamamshi! Ayan, konting update lang tayo dahil mga nakaraang araw wala tayong upload. Ayan, konting update lang. Pakita ko lang sa inyo yung mga order natin kay grocery. Kunti lang naman to, worth 3,112 pesos lang naman to. Tsaka meron silang bagong patarpulin. Ayan, meron silang luma, di ba? Meron kaming luma. Siguro papalitan ko na to kasi luma na nga. Ayan, medyo natanggal na nga yung pagkakakabit. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan guys, ayan o. Medyo ano na siya o. Ano na siya, tanggal na. Ayan, siya diba? Ayan, wala siyang yan yung dati niya. Tapos ngayon ito yung bago. Ayan guys, ngayon is may bago. Parehas lang naman siya, kaya lang bago lang yung design. Ayan, pakita ko rin sa inyo. Ayan siya, o diba? Diba? Ayan guys, nakita nyo diba? Kung mapapasin nyo ito, wala nang laman. Ayan, di pa ako nakapamili ng mga sibuyas, bawang. Ayan guys, pakita ko sa inyo yung, yung mga pinamili ko. Kunti lang naman to dahil yung isang box dito is MP Light litro. Guys, diba? Yan lang. Unahin natin to isang box. Yan siya guys, diba? Meron tayong yan, cup noodles. Tapos yan, lata. Nahiwalay lang siguro to. Tapos meron tayong Ajinomoto. Ang bentahan ko nito is 4 na piso. Tapos yan daw with donut, Ribisco choco, Ribisco crackers, yan, mga kape. Kasi mga ano yan, diba? Mga dilata. Yan lang naman. Tapos yung isang box is MP Light litro. Dito sa kabila. And guys, dito naman tayo sa isang box. Medyo magaan lang to. Ano kaya laman nito? Oh! Wow ah! Wow! Bakit ganito? Dati kasi kapag ganito, binabalot na lang nila sa sa bubble wrap. Ito pinagbox pa talaga nila. Ito lang pala yung laman. Nakaka to parang nakaka-prank to diba? Wow! Close up. Tsaka Joy. Tapos yung sabon lang naman. Ayos yung grocery ngayon pinaasa ako sa dami ng laman Yan, next box tayo. Naka-plastic siya. Yan. Dito naman tayo. May sito. Nasaan yung sito? May sito pa palang kasama guys. Ayan. Dito naman is, ayan, meron tayong sterilize. Ang bentahan ko nito is 27. Tapos ito naman is 12 ko na to. Dati kasi 10 pesos lang bentahan ko nito. Ngayon is 12. Yun, mga ano na lang siya. Yan, mga tuyo. Suka na lang pala to. Ngayon ito lang. Sterilize. Tapos meron ding C2. Ayan, C2 solo. Yan lang naman guys. Worth 3,112. O diba? Yun lang naman guys. Kunti lang naman diba? Tapos yun nga, yung C2 lang yung naka-plastic. Natawa ko dun sa isang box kasi pinaasa ako. Kunti lang pala yung laman. Yun lang guys. Thank you for watching.